Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Chad, isang graphic designer sa isang advertising firm. Sumulat ako para humingi ng payo. Pakigalingan niyo po, please, kasi nakasalalay ang marriage ko dito. Ay, taray, sa amin talaga. 2 dekada na akong kasal sa babaeng pinakamamahal ko. Hindi naman ako perpekto, pero ang isang katangiang ipinagmamalaki ko talaga ay ang pagiging loyal ko. Tapat ako sa asawa ko simula't simula hanggang ngayon. Hindi ako nagloko kahit minsan. Kahit tumingin sa iba, hindi ko ginagawa. Mahal na mahal ko kasi ang asawa ko. Alam ko na mahirap kapag nasira ang tiwala niya sa akin. Maibalik man, siguradong magkakalamat. Ayokong mangyari sa akin yun. Hindi ako gagawa ng anumang ikasisira ng magandang pagsasama namin. Nangyari ang napakalaking problema ko nang managinip ako recently. Alam niyo kasi tambalan, bata pa lang ako, madalas na ako nananaginip talaga. Hindi lang ako basta nananaginip ng ako lang ang nakakaalam. Nagsasalita ako sa panaginip ko. Minsan pa tumatayo at naglalakad habang nananaginip. So eto na nga, kamakailan lang, nagising ako ng madaling araw sa malalakas na hampas ng asawa ko. Pagmulat ng mata ko, nalaman ko na may binanggit pala akong pangalan ng isang katrabaho ko habang nananaginip. Hindi ako tinigilan ng asawa ko kasi kakatanong kung sino yung babaeng binabanggit ko sa panaginip. Ipinaliwanag ko na isa yon sa mga account executives sa ad agency na pinagtatrabahuhan ko. Hindi ko nga yun nakakausap. Malamang hindi ako kilala nun. Kaya naman hindi ko talaga alam kung bakit ko napanaginipan. Hindi ko din maalala kung ano yung panaginip ko. Hindi nakatulong na single, batang-bata, maganda at sexy yung babae. Siyempre, na-research na lahat ng asawa ko yan. Sa ngayon, hindi ako kinakausap ng asawa ko. Pilit akong pinapaamin sa kung ano ang meron kami ng babae kahit wala naman talaga. Tambalan na nung gagawin ko para malusutan ang gusot na ito. Wala naman akong ginagawa. Natulog lang naman ako, paggising ko, babaero na agad. Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Chad. Ayan. Hello kay Chad na nakakatawa, na nakakainis ang issue. Sa totoo lang, 'di ba? Nakakatawa talaga siya kasi kung tutuusin, ano ba, natulog ka lang, pagising mo babaero ka na. Nakakatawa talaga yung part na yon. Tsaka nakakatawa na nakakainis yung part na hindi nakatulong na yung babae single, batang-bata, tsaka sexy, sariwa. Alam mo yon? Kaya yung dati tinatanong mo sa akin ng partner kung parang selosa ba ako, hindi ako nagkaroon ng chance na magkaroon ng parang selos factor, especially doon sa asawa ko, kasi yung mga nakapaligid sa kanya partner, kung hindi may edad, shibuli. So kumbaga parang yun ang kahinaan nila. Yung diba? Features ng asawa mo. Siguro yun yung mga umaaligid. Ibig sabihin yung people who are not into him, pero yung attracted to him. Hindi rin attracted mga nakakasama niya talaga. So kumbaga ako, walang part of myself na parang, sino ba yan? Lagi na lang nandito. May bata, sexy, tsaka sariwa. Hindi. Kasi alam mo, kampante ako kasi alam ko yung kasama niya, may edad talaga. Alam mo yung nanginginig-ginig na. So ano bang pagsisilosa ko doon? Apak ako naman, di ba? Or kung hindi naman, shiboli, di ba? So hindi malakas din talaga. Malakas ang laban.
Lalaban tayo dyan. Prente-prente ka lang, no? Kampanteng-kampante, correct, gano'n. prente. Kasi wala lang. Kaya kung gusto ko lang intindihin si Missy sa kanyang kabaliwan o kaaningan ngayon, kasi nga sexy, batang-bata sariwa. Kung ang binanggit niyang pangalan, ang pangalan hindi, wag na tayo magbigit ng pangalan baka. Si Mang. Oo, gano'n. di ba? Si Mang. Di ba, alam mo na, walang bata na si Mang ang pangalan. Feeling ko lang, ha? Lahat At saka pag pangalang si Mang, parang okay lang ako. Oo, correct. Chill ka Kalma lang. ako. Kalma lang ako. Sorry, napakinggan ko lang sa sa Correct. drama kanina yan sa Dear Oo, Love. diba? Yung si Mang. Pag si Mang, di ba? Si Mangut yan, di ba? Si Mang gagamit. Correct, gano'n, di ba? Si Mang gagamot, di ba? Ganun yung tsura. Judgmental ka talaga. Kakatapos lang ng Holy Week. Grabe ka. Ang sama mo, partner. ikaw umpisa sa salitang si Mang. Ano ba sabi ko kanina? Ay, sabi mo wala kang pangalan, nagbigay lang ako ng sample. Kaya nga ayoko magbanggit ng pangalan. Siyempre, kasi supportive partner to you. Ang dami mo na-create na description sa si Mang. Si Mang gagamot. Nakakayamot. Hindi. Yung nasa liblib ng lugar. Tapos, diba? pinupuntahan ng mga may sakit. Correct. Ganon. Totoo, ganun siya. Yung mga manggagamot talaga na sasabihin sa'yo, parang mag-ingat ka pa uwi. Yung mga ganon, huwag kang dadaan sa ganitong daan. Yung pakikuha nga ng kandila. Correct, diba? Papatakan ko na. Totoo, yung parang isisimang yung mga tipong huwag mong kalimutang bumusinan 3 beses pag dumaan ka sa ganitong tulay, diba? Ganon. So kung ganon, prente ako, diba? Prente, hindi ako kakabahan. Oo, Pero correct, kung halimbawa correct. ang pangalan ano ba? Angelica ba? Tama ba? Yan. Yung O parang, kaya, parang bait-baitan yung pangalan. Yung Pero, Ivana, ganon, correct. Ivana. O kaya Ivana, di ba? Uy, si Ivana, Oo. binabanggit mo yung pangalan niya Ni kagabi. Ivana kagabi, di ba? Oo. Nako. Kahit pa hindi mo makita yung kaopisina, basta Ivana, Oo. di ba? Basic, yan? Bilugan ng puwet, di ba? Alam natin yan kasi kasama natin Maganda. mga lalaki sa buhay, zoom in. O, di ba? May ganun. So, nakakainis na nakakatawa, di ba? Pero, as a sleep talker and sleep eater, ganun kasi ako eh. Okay. Nagsasalita din ako, pero mas madalas kumakain ako habang tulog. Totoo Inisip ko nga. talaga. Ngayon ko lang narinig yun. May sleep eater. Sleep eater. Kasi alam mo minsan, Natutulog magulat yung asawa mo kumakain ka ng damo. Oo! Hindi, grabe ka naman, damo. May damo ba sa bahay namin? Malay mo kakaiba yung kinakain mo pag natutulog ka. Lalabas pa ba ako sa lugar namin? Magulat kami may talahib sa gilid mo. Kasi yung kinakain ko, ako talaga si Simang eh. Si Mang gagamot, ako talaga. Hindi, ang sleep eater. Ano kinakain mo pag natutulog ka? Grabe, multitasker ka. Sobrang extrovert. Kahit natutulog, gusto may ginagawa. Hindi mapakali. Kahit natutulog ka, kabugera ka. Nangangabog. Totoo. Kaya kong ang mga ilang beses na ako narinig, kakain ako ng donut, makakaubos ako ng 2. O di naman kaya maubos ko yung chichirya na Lays. Nagulat Oo ako. nga. Wala yung asawa ko, nakapila sa Jayco. Pero tulog siya. Pag uwi, may 3 dosen ng Correct. donut. Kumakain pa. Pero Kaya mo tulog siya. yan. Pero tulog siya noon. 2:30 a.m. Nakakaloka. Hindi, ako, sleep eater. But not Okay. all the time. But it has happened a lot of times. So, hindi ko talaga yun alam. Pati yung sleep talking, nakuha din sa akin yan ng mga anak ko. Yung mga anak ko, partner, kapag na-observe ko sila, kasi syempre hindi ko naman na-observe yung sarili ko habang tulog ako. Hindi ko kaya mag-multitask Wait, sa kakakwento ganun. mo lang sa akin, binantayan mo yung sarili mo minsan. Huwag ka magulo. Ako noon. Sabi ko, ba't puyat ka, partner? Ah, Binantayan ko sarili ko kagabi, wag ka. May kasi ako noon, may tinira ako noon. Iba yun, iba. May ininom ako hindi dapat. Ay, hindi ako uminom na hindi dapat. Nagkulang ako sa gamot. Kaya binantayan ko yung sarili ko habang tulog. So, ang nakikita ko sa mga anak ko, partner, sila? Minsan, may mga luluhod, diba? Tutulog, diba? Magkakatabi kami, co-sleeping kami. Oo. Aangat siya, tatayo. Ay, hindi, luluhod. Tapos Oo. minsan umiikot-ikot, parang nagba-butterfly dance, gano'n. Tapos matutulog ulit. Okay. Tapos sabi ko si Princess ganyan. Tapos sasabihin ng asawa ko, ganyan ka din eh. Tapos nagsasalita. Pero ako, pag nagsasalita, garbled. Hindi yung, meron ako talaga sasabihin pangalan na Adrian, o kaya si Mang, Oo, gano'n. tapos umuulong-ulong. Tapos umul-ungul pa, Oo, gano'n. no. Di ba? Walang gano'n. Pero,
as a sleep talker and sleep dancer and sleep eater, hindi ko talaga alam. So dahil hindi ko alam, malamang ikaw ganun. Sabihin mo sa kanya, hindi mo talaga, o kaya kung gusto mo punta kayo sa sleep expert, di ba? Oo, yun talaga yun. Oo, punta na lang kayo sa sleep expert para mapamakampante. Sleep expert. Correct, diba? Magaling matulog. O, di si Linawin Chuper yun. mo. Si Chuper yun. Sleep analysis expert. Sleep analyst. May ganun ba? Ano trabaho mo? Sleep expert. Sleep analyst. Hindi ko alam kung anong tawag. Para lang makampante yung misis mo. Kasi basta ako, based on experience, sabihin mo sa misis mo, si Nicole nga ganyan. Kaya lang, baka mamaya kapag ganyan, ano yung misis mo, sabihin niya, Nicole naman. Diba? Pero kasi ako, hindi ko talaga alam. Oo. So, ibig sabihin, hindi mo ko pwedeng husgahan sa isang bagay na hindi ko talaga alam. Oo. Eto, meron akong recent na panaginip na parang, ang mga panaginip kasi weird. Hindi naman siya, reflection ba siya ng real life? Hindi ko sure eh. Oh, may tamang tao na pwedeng magpaliwanag dyan. Oo, ito yung panaginip ko na sobrang ang linaw-linaw, recently partner. Ang involvement, ikaw, tsaka si Tanya Chinita. Huwag mo isipin yung inisip mo. Alam ko takbo ng isip mo eh. Hindi yun! Basta nanonood ka, no? Hindi yun! O watcher ka. Hindi. Look out. Tagabilang ka, no? Hindi. Ang role ko sa panaginip na yun, Oo. manager pa rin. Okay. Manager ng Bugaw, love. ganon. Hindi. Manager ng love radio. Okay. Tapos, hindi, ang weird nga nito eh. Tapos, isang araw daw, prinomote ko daw si Tanya. Okay. Ang promotion ko sa kanya is CEO. Oo, di ba parang mas mataas sa'yo. Parang ganon. Tapos ang weird. CEO. Ang weird. Tinalo yung manager. Oo, basta mas basta ang involvement kasi dito ikaw. So, may eksenang nilagpasan ka, may ganon. Oh, tapos Umiyak ka, partner. Kaya sa isip ko kasi, anong gagawin ko? Kasi nataranta ako dahil umiyak ka. Dito, joke ka. Alam mo ko, hechicera talaga ako. Pero, panaginip ko siya. Ang point ko lang dito sa nag-PM, Chad, ang mga panaginip, ang weird niya talaga. Ako hindi ko naiisipin kung ba't nangyari yung panaginip niya. Pero umiyak ka talaga, lumuha ka talaga, partner. Hindi ka nagsalita pero lumuha ka. Di mas masakit para sa akin kasi hindi ka nalang nagpaliwanag, lumuha ka nalang. Ang sakit-sakit naman, diba? Parang ang sakit-sakit talaga kasi lumuha ka nalang, di ka nalang nagsalita. Lumuha ka nalang ganun talaga pang best actor yung Kaya ganung nga. aktingan. So, ako, ang eksena ko doon basta, ang di ko makakalimutan, yung taranta ko kasi parang nasubmit ko na yung papel. Tapos parang hindi ko alam kung paano ko i-withdraw. Tapos parang yung mga ganun. So, tapos nagising na ako, pero napakalinaw niya sa akin. Napakalinaw. So, pero ano ibig sabihin nun? Wala! Oo. Diba? Ano ibig sabihin nun? So, ganun yun, Chad. Yung parang ganun. Hindi lang tama yung pagka-explain ko, di ba? Kasi hindi ako sleep analysis expert. Pero ganun dapat siya. Dahil wala lang siya, di ba? Correct. May tamang tao na pwede magpaliwanag dyan. Pero kumbaga, kung hindi naman natin kailanganin yung opinion nila, tingnan mo lang sa aspetong wag nating laliman. Di ba nawala lang lahat? Ang panaginip ay malayo sa realidad. Hindi Yun talaga lang siya yung totoo. idea lang na yun. Di ba? Napakalayo Sa ng panaginip sa tunay na buhay. Kausapin mo yung misis. Yan. So, Misis, kailangan i-involve mo oo. din dito yung misis mo. Diba na minsan siguro kailangan nating lawakan ng pangunawa natin. Yan. Maging mas mature tayo sa karelasyon natin. Baka kasi si misis ang kipot kasi. Ba't ka tumawa? Yung mga lumalabas kasi sa bibig mo. Makitid pala. Anong makipot? Makitid. Lumalabas talaga. Yan medyo malapit sa katotohanan niya. Makitid. Okay, ang utak, baka ganon. Kasi kailangan mo talagang lawakan ng pangunawa eh. 'Di ba? Bakit mo kailangang magduda? Bakit kailangan mo mapraning? Bakit kailangan mo mag-overthink sa pangalang binanggit habang ikaw ay natutulog? Unless may history. Ay, hindi, kaya lang sabi niya loyal daw siya eh. Pero kwento mo yan. Pwede din. Hindi namin alam. Judgmental. Oo, Kwento mo yan. kwento. Pero may meaning. Kwento Duda mo ka yan. rin. Ikaw nagsabing loyal ka ever since. Pero ikaw yan. Siyempre, ikaw yung bida dito sa kwento ko. Oo. Ikaw yung sumulat eh. Siyempre, hugas Aamin kamay ka ba? dyan. Correct. Di ba? Pumoncio Pilato ka dyan, friend. Charot, di ba? Hindi Diba? ko alam. Dapat involve mo dito yung asawa mo at ipaliwanag mo sa kanya. Paano pa
kayang pagpapaliwanag kung hanggang ngayon naiirita? Alam mo, wag kang lawakan mo lang yung pangunawa mo, sabihin mo sa asawa mo. Oo. Sabihin mo, sige nga, Lambingin mo ng kung ano ba yung mga nagpapasaya sa kanya. para makalimutan Diba? niya. Para makalimutan niya, Oo. ganun. Yung mga ganun, tsaka ano ba naman yan si Mrs. Panood mo sa kanya tong FB Live sa kanya. Oo. Sabihin mo sa kanya, ito nga yung Nicole dyan, nagkumakain ng donut, di niya alam. Na naginip ng tukol sa pag-iyak ni Chuper nang hindi niya maintindihan kung bakit siya wala siyang Oo. basis. Correct. Siguro pwede mong pwedeng pagbigyan yung duda, pero dapat panandalian lang yun. Oo, tsaka dapat Diba? may basis yung duda. Oh, maaning ka lang, sige, hayaan natin, ganyan ka talaga eh. May ganyan kang ugali, aning-aning ka. Correct. 'Di ba? Pero sana may hangganan din. Ipaliwanag mo rin sa kanya na wala 'yun, 'di ba? Malayo sa katotohanan. Maaaring nanood lang ako ng pelikula, napanood ko sa cellphone, Yan. 'di ba, na may ganitong pangalan at nabanggit ko, nadala ko hanggang sa panaginip, pero wala lang talaga 'yun. Correct. 'Di ba? Pero try mo ding Ganon. pa-video yung sarili mo. Malay mo nagbabalik ka din. Bakit? Hindi mo na. Tapos habang sumasayaw ka, nagbabalik ka, may binabanggit kang pangalan. Tapos iba yung klase ng ballet na ginagawa mo. Oo, baka May pagbale-balentong Oo, bale-balento ka na, ganyan. exhibition, Oo. gano'n. Diba? Kaya siguro Yung haligi ganun- ng bahay nyo, hinihimas mo, Oo, ganun. ganun. Baka ganyan. Tapos binabanggit mo yung pangalan. Kaya siguro, ganun na lang yung kaaningan. Hindi namin alam yung buong kwento eh. 'Di ba? Ikaw, anong tingin mo, Miss Faith Cuneta, natawang-tawa sa atin ngayon? Miss Faith, Hi, kumusta ka na? Faith! Sabi Long niya, time, grabe ah." nakakatawa kayo. O yan. Hi, Faith. Napakagaling na singer Oo niya, naman, Faith Cuneta. Idol natin. Anong tingin mo dito? Dito sa Mrs. ni Chad? Dapat chill lang ba? O dapat ipagpatuloy yung kapraningan? Di ba? Oh, basta sabihin natin kay Chad na ipatuloy mo lang ang iyong paghihimas-himas kay Mrs. para makalma at makampante. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic. Ang mga Mrs. kailangan lang din ng lambing-lambing. Mm-mm. Ay, bigyan Malay mo, mo makuha pa sa lambing. Oh. malay mo, alahas, o bigyan mo ng Mayat de la Rosa Pwede. Fine Jewelry. Naku, mananahimik yan. Correct! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!